And good morning po. Nandito po tayo ngayon sa bus ng MPRRMO. Pumunta po kami ngayon sa Camp Crame. Kasama po natin ng mga CFFI officers ng Northern Luzon, especially ng Pampanga Provincial Command. Okay po. Ayan, kasama po natin Sir Lag at si Ma'am. Ano po masabi niyo sa trip natin ngayon? Mamaya na lang sir, wala pa ako masabi. Siya nga po pala yung ating Guagua Municipal Commander. So, nasa isang bus lang po. Kasama po si Sir Ramon, si FFI na at saka si Sir Sagan. Sir Sagan. Ay muna po kaya. Patinda mo yan. Yan, kasama po namin si Joanne, Sir Dakanay, Sir Ramon, si Ma'am Alma, and the rest, yan, si Ma'am Tess. Yan, yung dalawa po, si Pampanga Provincial po, tsaka si Ma'am Ja, ang ating pong Northern Luzon admin. Si Sir Carmelino, where are you? Ayun po. Nebon po. Sir, magkano po yung tubig na? Magkano yung tubig, sir? Yung tubig, dalawa. Lima. Ano? Tatana nga na pa. Thank you. Sir, bawas. 25 yan eh. Naug siya. Lusot na. Frequency mode. Bisa mo palitan na cellphone.
Ay, ito.